Gabi na pero. Wala maramaya, bantay ka lang. Ito ka na ako, marama ara ba ka sa. Naku butang na, ug timailan na butang ako down nakuha. Eh butang ilay imong timailan dira sa imo ah. Na ako na may tower ako ah. Imo na may tower ako, lay man akong tower. Da pirates maning ako pirates. Ana ako muanam ni ako. Yeah, dada kay na dira. Shark. Ayan mo, dungan ta. Diri. Ah, marang aling! Ah, diri marang aling kaya! Awad ya! Isap dia, Adi ko. Isap ko, dili ba? Marama kayo. Una ni mo gibutang na yung wadungan to na. Dungan dali. Kung may pagay ka mo ko. Imong gituklod. Kung gagani ako pa yung ituklog. Naman ito rubo ako ah. Kani mo dagan no. Imo pag-ibig, marama kayo. Tapos yo. Baliyo. Signa. Okay, 1, 2, 3, go! Marama lang yun. Ay, sorry, ate! Ibulang kayo, ituklod ka. Marama kayo. Hindi na ko itulod. Sige. 1, 2. Sige. Wala, bahala ka dyan. Ruwis kayo. Marama kayo. Ya, sige ka mo. Pagtula, dagi mo ah. Huwag kay bot. Tumbong na kang nanay. Marama kayo. Marama kayo. Tabak, sir! Tabak! Hoy! Pagpapagay na! Tindok ya! Ah!